Yo, what's up guys? Magandang umaga po sa inyo. Now is 1:30 AM in the morning. So, kakagising lang po. At papunta po kami ngayon ng Cebu. So, aga kami sa airport kasi alas 4 ang flight namin. So, magpiprepare lang sandali. Then, ready to sabak na ulit. Kaya samahan nyo kami sa biyahe namin sa Cebu. So marami tayong pupuntahan doon, magagandang lugar. So kita-kits po. Bye. Go! Okay na nga. Nakagingan ka na eh. Goodbye! Thanks. Finally, ayo, na tayo. Malapit na tayo lumipad. Mga isang oras mahigit lilipad na tayo. So hanapin muna natin kung saan kami.
carefully the passenger briefing card located by your seat. Ate yung phone, okay lang. Wish to Okay lang po perform yun. the front. Hi ma'am, sir, good morning po. Just like inform you po na ako po tayo sa exit po. In case of emergency, willing po kayo tumuling sa amin po. Ma'am, sir, pagbasa niyo po yung passenger briefing card po. If may tanong po tayo, tawagin na lang po isa sa amin. Salamat po. Okay. Sige po. Ito yung sasakyan natin. Tipid-tipid. Tipid tips. Ito yung sasakyan natin. So, ito tayo. Tipid tips. Tipid tips. Yeah. Road trip. Tipid tips. Let's go. Nakarating din kami. Nakarating din sa wakas. Grabe. Ito guys, papakita ko sa inyo yung ganda ng mamaya kukuha tayo ng mga shot dyan sa mga dyan. Badian. Eto.
Guys, parang gusto ko mag-dive pa. Subukan ko kaya. Tingnan ko kaya yung ganda ng ilalim. Tara, samahan niyo ako. Subukan natin kahit nag-iisa lang tayo. Let's go! What's up guys? Magandang hapon sa inyo. Kakagising ko lang, nakatulog na ako kanina. Hindi ko na nakuhanan yung yung ibang spot tsaka yung pagkain. Ngayon naman, papalipad tayo ngayong hapon. Subukan natin. So, samahan niyo po ako. Para tayo tayo